O kaya bida naman ang mga sindikato. Hindi. Hindi naman. Kagila. Oh. Nandyan din yung pangunahing mensahe na ang droga ay sumisira ng pamilya Oo. at nagwawasak sa inyong mga pangarap. Kaya nga, sa kabila ng mga mensahe, tila yata immune na ang mga nagbebenta at gumagamit ng illegal na droga Ha? Hindi na nila pinapansin ng mga yan Yung mga mensahe na yan. Actually, yung mga PNP naman, kahit mga school, ay nagkakaroon sila ng mga symposium. Diba? May mga programa ang PNP na pupunta sila sa mga eskwelahan at ipapaliwanag kung ano ang masamang maidudulot ng paggamit ng illegal na droga sa mga minsan sa mga high school students. Dapat kaya atin ang mga kabataan na sumali sa mga liga ng basketball, volleyball, o mga aktibidad ng sangguniang kabataan para mailayo sa droga. Ibang activity na lang. Diba? Tulad niyan, mga binanggit mo, sports yan meron pang mga ibang pwedeng pagkaabalahan at para maibaling yung atensyon. Ito nga, tulad nung may bagong laro ngayon, yung pickleball. Di ba? So, pwede yung mga yan. So, yung palarong pambansa na basketball. Yun. Pinakadati, boxing Pero, ang boxing kasi, kung sino yung malakas, yun lang ang pwede. Kaya nga, okay. Sa basketball, kahit mahina ka, limahan naman yan, kampihan. So, pwede pa rin. Tulad ni Mel Sapira. Jogging naman to. Si dating kapitan Mel Sapira, Quintan, may practice tula. Kumbaga nakasanayan niya na as early as 5 a.m. Magja-jogging lang. Sa umaga, hindi siya nagja-jogging, actually walking. Walking. Nag-walking siya ng 2 hanggang 3 oras. Ayan. Araw-araw. Okay. At sa kanyang paglalakad-lakad, makakapan kinmatla, makikipiistoryaan, makikituyaw at sararay kabarangayan to aliwalabat yun aliwalabat ya election at san umpaway diba siya to agaw ano ang gapod posisyon wala da pribado na ipapasan natin at asa na ito la kasi yakin. Good morning. Si Kinmat, MDR RMO Ed Villacurta. Taga dito Kintan. Banawang. Banawang. Good morning. Good morning din kay Amads Ijo ng Barangay San Miguel, Kalasyaw. Ayan, nanonood at ganun din si Mar Pascua. Ayan, magandang umaga sa inyo. Okay, pwede pa tayong mag-exercise siguro. Engineer, take it away. Mag-exercise. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning po. Good morning kay birthday celebrant, Councilor Elias Villanueva. Happy birthday, Councilor! Ayan. Pansit! Si Councilor Manny the Twin. Si Engineer Ben the Twin, good morning din. Diyan sa may The Twin Machine Works. Councilor Kyle, nabanggit mo na, Kyle Gaspar. Si Councilor Mike Sison. Si Councilor Rosilio Risco. Si Councilor Jopi. Si Councilor Habardano Messina. Councilor Ayay Messina, Iski Federation President. At ganon din dyan sa may RM Paran Auto Care Center. Si Sir Reggie Paran at si Ma'am Laxmi. Good morning po yung kanyang may bahay. Dyan sa may Mayor's Office, si Boss Carlo at Madam Marmy. Si Sir Bayan, magandang umaga. Si Sergeant Esteves at Madam Jubit Apiado Esteves, magandang umaga. Si Harold Gangat at Dado Pidlawan, magandang umaga. Si Arturo Eustaquio. Ayan. Si Engineer Art Gaspar. Si Kapitan. Kapitan, kamula.
si former councilor Gerald Apicial. Petisyong espesyal. 3 points. Kumusta kilo? Former Liga President Carlito Dion, magandang Si umaga. Longhair. Joel Calbu. Morning. Si Don Ramon Bautista, kita na balay na manawag, dating Vice Mayor. Dating na board member. Dating board member. Tanditan mo the Region 1 Medical Center. Si Katuya, so kan tabay mo na Centennial Medical Center Chief. Dr. Joseph Roland Mejia, tanso kakaiba tumatya, talagang well represented mo. No, si Kato, so ibakid na meeting. Si Kato, so lima demanded Congress. May renaming na Region 1 Medical Center. Si Don Ramon Bautista. Doktor, so tawag naman si Kato. Correct. Si Kato, Doctor of Education and Philosophy. Good morning kay Kapitan Saldi Bauson at ganoon din kay Kagawad John Gabrielio ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Ay, Merkules natan. Ayun, natan. May panagkolekta de basura. No, ang gapoy driver to may garbage truck, may mismon kapitan. Si Katoy manmamaneho. Ayan. Imagine ta ka nang nanganyo tay kapitan natkin. Manrad na garbage truck. Basura, mamaneho garbage truck. Okay. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkora, Timog Tipangasinan, Dennis Muhares, at dyan naman sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, only in the morning! Ni kapaborito Olin Navarro. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadya sa programa.